Yun. Yun. Mm. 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 Kasi. Dito yung bag mo. Kailangan. May basket ko. Yung mas. Okay, mas. Sige, puso kayo. 2 years na. Ang concern yun eh. Pain, 2 years na. Sa 2 years na sumasakit, ano nang ginagawa mo? Ay, hindi naman po siya sumasakit total. Ganito, pag gising ko po ng umaga, wala naman siya. Tapos, minsan, pag nasimula ng ngalay, ay, dire-diretso na. Pero pag ginanito ko na, Nakakaramdam ng ngalay. ngalay po, hindi naman sakit. Opo. Tapos, yun, Dok, pag ginanito ko na siya, may tumunog na. Wala na naman. Pero after an hour siguro, gaganitoin ko lang, saglit lang, mawawala. Eh, binabaliwala ko, sabi ko, okay lang siguro. Higa kayo. Hindi, huwag na pa. Higa. Higa po. Upo ka muna. Doon kayo, doon ka harap. Doon. Chest out. Alisin ko lang ito, Dok, para Sige, sige, sige. Chest out. Chest ko lang muna. Chest out, chest out. Okay.
Pinandalong kamay. Sa lubong. Okay. Higa ka, higa. Hindi. Okay. Galaw-galaw ka muna. Okay. Relax. Oh, chest out. Yun. Chest out. Wala. Dapa ka muna. Yan. Dapa. Ikot lang. Opo. Hinga mo lang. Exhale. Ayan, tama. Sige, inhale. Isang malalim. Exhale. Dahan-dahan. Okay. Higa mo parang. Higa. Baba ng konti. Baba. Yan. Relax.
Bang. Ito. Lakad mo muna. Pabalik-balik niya. Higa ka. Ganun. Dagwa ko lang. Hindi pa. Higa, higa. Tahiga. Baba, baba. Side. Side. Baba dito. Ayan. And then dito. Shoulder. Ayan ang shoulder. Ayan, hawak. Right. Ayan, dito. Hawak pa yan, ha? Yun na, oh. Inhale. Exhale. Okay. Higa muna. Higa diretso. Tayo. Patalikod sa akin. Dikit ang paa. Yeah. Okay.